Ewan ko ba, nagbago na isip ko sa maiksi. Sabi nila, oh, maganda naman maiksi. Kasi subok ko naman yun. Pero ang hirap i-manage yung maiksi. Lalo pag buhok ko ay kulot. Tapos, ano pa siya, yung buhaghag baga. Hirap itali yun. Pag maiksi. Ito kasing mahaba, tali mo lang yan. Diba? Yan. Wala na siya, ano. So, yun na nga, no, mga dear. So, minsan pa kasi, mas maganda yung masubukan ng mga bagay-bagay kasi, paano natin malalaman kung okay o hindi pag hindi mo subukan. Huwag ka agad susukuan. Maliban na lang talagang ayaw mo sumubok dahil ayaw mo. No? Pero kung gusto mo, pero ayaw mo subukan, hindi mo malalaman kung magugustuhan mo. Hindi mo malalaman kung okay ba. No? So, huwag ka agad sukuan na hindi pa nasubukan. Lalo pag gustong-gusto natin. Kasi lahat naman ng mga bagay, marami tayong mga gusto, di ba? Pero ayaw natin subukan dahil takot tayo. Kasi ayaw natin ma-feel yung failure, hindi natin matanggap yung mga hindi nating inaasahan na hindi pala pwede, hindi pala maganda, ganun. Pero you have to be open sa something na it happen, you know? Subok lang. Wala namang mawawala sa pagsubok no? Kung mayroong ang mga pagsubok talaga sa buhay na kakaibat nalagpasan natin yun. Ano kaya yung gusto natin? Gusto natin subukan. I-explore yung mga bagay-bagay na hindi mo kailangan na hindi mo kailangan magiging doon. You need to accept na hindi pala pwede. Hindi pala sang-ayon. Hindi mo pala feel. Hindi mo pala, mga ganun, no? So, lahat ng mga bagay, mayroon tayo talagang mga kadalihalan, no? Hindi natin may naasahan. At least, sinubukan mo. Masabi mo, ay, sinubukan ko naman. Maliban na lang talagang ayaw mo, Ay, di, wag na. No? Bakit subukan mo ayaw mo naman, Di ba? Ayaw mo naman yun. Diba? Uy, subukan mo, ganito, ganyan. Pas gagawin mo lang dahil pinapilitan ka lang. Tapos pagdating ng nagsisisi ka na bakit So, ganun din sa mga bagay. Pag hindi mo sinubukan ng gustong-gusto mo, magsisisi ka rin. So, maganda talaga susubukan mo anong gusto mo. Hindi mo malalaman talaga kung hindi mo masubukan. Huwag susuko agad. Di ba? Ay, wag na lang. Wag na lang. Kasi yun talaga. Sa totoo lang ako ganyan. May mga bagay noon na, wag na nga. Wag na nga. Wag na nga. Wag na nga. Puro ganyan. Wag na nga. Wag na nga. Ngayon, yung time na lumipas na siya, parang, wala na. Di ba? So, lahat yun, tulad nan, ay, hindi naman doon na tining, hindi naman na Sabi ko, di pumunta ka doon. Magtanong ka at subukan mo, wala namang mawawala. So, yes, Mr. Jonathan, hello. Yeah, subukan mo na bago susuko. Hindi susuko na hindi pa nasubukan. Yun naman talaga, di ba? So, hindi mo malalaman yung pagsusubok o sinubukan mo o swak o hindi, di ba? Or magustuhan mo hindi. So, bago ang lahat, kung gustong-gusto mo, subukan mo. Pag ayaw mo, wag mo nang ipilit. No? Kasi minsan, nadadala lang tayo sa mga, ng paligid natin, no? Nadadala lang tayo. Pero deep down in your heart, not really wanted to do. Kaya, wag nang di ba? Wala namang masama magsubok. Kung ganun nga. Pero you need to accept na dumating mga ng hindi swak o hindi naman sang-ayon, marunong tayong tumanggap. So, ganun mga bagay.